Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So, bumili ako sa Shopee ng transparent shoebox for only 29 pesos. So, sa Celina Textile Homes, I think yung store name. So, ayan, tuturo ko sa inyo kung paano mag-set up. So, ayan, color pink, tatlong box yan, and then yung isa naman is blue. So, ayan, itutupin nyo lang siya. Meron namang line na kung saan nyo siya itutupin. So, itutupin nyo lang ng ganyan. And then, kailangan mas siya, ipe-press nyo siya ng maayos. Ayan. And then, yung kabila, so ayan. Press nyo lang maigi. And then, ayan. Para mas naging sturdy yung niya. Tayo niya. Ayan. Ito yung harap. So, meron ding line dyan kung saan nyo siya itutupi. So, ayan. Tupin nyo lang din ng maayos. So, madali lang actually. Wala akong tinignan na instructions kung paano. Sinundan ko lang yung mga lines na kailangan itupi. Ayan, kabila pa. Ayan. So, ayan. Okay, natupi na natin. So, and then, meron yung bilog dyan. Ayan, square, yan. Tatanggalin nyo lang yan. Actually, nung una, hindi ko alam kung paano, para saan yun. So, ayan, tatanggalin nyo lang siya. Madali lang siyang tanggalin. Then, after nyan, tutupin nyo muna yung dalawa na magkabilang gilid, papaloob. Tapos, yung isa din, ayan. So, para magpantay siya. Tapos, yung isa naman, ayan. Pipress nyo lang din palabas. Ayan, tupin nyo na maigi. Ayan, meron dyan kasi kailangan nyo siyang ayan, flip nyo lang yan. Kasi parang nakalock pa siya. And then, saka nyo ipapasok sa loob. Yung baba muna, mas maigi yung baba muna, yung unahin nyo. And then, after nun, sa taas na. So, ayan, pasok natin maigi. Ayan. Okay na. Tapos, yung isa din. Kasi kapag inuna nyo yung sa taas, parang mahirap nang gawin yung sa ibaba. So, sa baba muna. Tapos, sa taas. Dun siya maglalak. Para maging stable yung pagkakapas. Ayan, okay na. So, ayan. Sa kabila namang side, may mapapansin kayo dyan, dalawang naka-usli dyan. Parang rectangle. So, actually, at first, hindi ko alam kung paano siya malalak. So, itutupi lang siya paloob. Yan, tupi nyo lang siya paloob. Ganun din yung kabila. Itutupi nyo lang. Ayan. Kailangan na tuping-tupi siya dyan. Tapos, ayan na yung kanyang parang door, pintuan. Ayan. Tapos, ipapantay nyo lang siya. May space dyan sa gilid. So, ayan. Ipapasok nyo lang dahan-dahan. Kailangan pantay na pantay. Tapos, ipipress nyo sa taas. Para mas bumaba siya. Magsakto yung niya. Makapasok yung parang pang-lock niya. Ayan. Side by side lang din. Okay, side by side. Tapos, kapag okay na, make sure na hindi na siya natatanggal. So, ayan. Ganyan na magiging itsura niya. So, ayan. Pababa. So, pag hinatak mo siya, hindi siya makakalas. Kasi parang may lock siya sa loob. So, ayan. Okay na. Yung pangalawa. So, actually, sa gilid, meron din siyang lock. Parang mapagdidikit mo siya sa gilid. May dalawang dyan sa gilid. Tignan nyo lang yung parang pattern. Kung paano sila ipagkakabit. So, ayan. Tinanggal natin yung isa. Kailangan siya ilabas. Makita yung asawa ko. Kailangan siya ilabas. Papalabas siya. Pagkatanggal niya, palabas. Tapos saka niya siya isusuot yun sa
Sa ibaba naman. Magkabilang gilid din yun. Medyo nag-focus din sa pagkabit. Medyo nahirapan ako dito. Ayan. Pero kaya rin naman. So, ayan. Medyo nahirapan si ate mo, girl. Kailangan kasi papaloob eh. Ayun, nakita niyo ba? Medyo malayo. Yan. Tapos yung kabila. Ayan, nakapatayo naman. Nakapatayo naman siya. Tapos yung parang yung kanina sa loob, ganun din. I-flip lang din. Kanina sa likod pala sino. So, yun lang guys. Ito yung finished product natin. So, thanks for watching. Don't forget to subscribe. Bye! So, ito na yung finished product natin guys. Pwede siyang patayo or pwede rin naman isang linya lang sa baba. So, ayan. Hope you guys enjoy. Thank you so much for watching po. Please don't forget to subscribe. Bye!